exclusively for food siya na groceries. Like, for example, gulay, or basta food lang. Oh my God. Tingnan mo naman guys sa ano namin. Yung medical and dental namin, 32.50% na siya. So, pangalawang pinakamalaki siya. Hello everyone! Welcome back to my channel again. So today, ay isi-share ko na po finally kung magkano yung monthly budget namin as a family of 3 here in Sioux Falls, South Dakota, United States of America. So if you want to know kung magkano yung kailangan naming budget to survive, please keep on watching. Kung dati na po kayong nanonood dito sa aming channel, you probably know that we are from Iowa. Yan. Nag-move kami dito sa Sioux Falls, South Dakota last year lang. So, magwa 1 year na kami dito sa Sioux Falls. But Mac has been working here for 2 years na. Nung nakita yung mga moving diaries namin dito sa Sioux Falls, may mga nag-message sa akin kung magkano daw yung cost of living dito. Actually, medyo mahirap na siyang sabihin yung mga cost of living kasi it really depends on the lifestyle that you want. But for us, as a family of 3, siguro mas malaki yung kailangan naming budget kasi may anak kami na 1-year-old na may mga gatas na mamahalin. Dahil sa kanyang skin condition, may eczema siya, so hypoallergenic yung kanyang milk. And then, of course, may mga bills din kami, like yung mga medical bills namin, mga ganyan, especially for her, kasi halos every 3 months siya na nasa clinic for her check-up and for her vaccine, mga ganun, with the pediatrician. Kaya medyo mas malaki siguro yung overhead namin or yung budget na kailangan namin. But kung single ka or kung dalawa lang kayo, for sure, mas konti lang yung kailangan nyo. Pero it will still depend on the lifestyle that you want. Yan. So sa aming monthly budget ay meron na akong 12 na categories, or technically para siyang 13 pero para siyang 12. I will explain later kung bakit parang 12 na parang 13. Ayan. Pero kung ako lang talaga yung titingin dito, I made it parang 12 para sa inyo. Pero kung ako yung titingin dito, it's going to be 13. So, what I do is I have an Excel for this one para mas madali yung aking tracking, para mas madali yung aking pagbabudget, nakikita ko yung pie chart ko. So, I am currently using Google Sheet, and meron talaga akong monthly for the year of 2025. So, alam ko na kung kailan namin gagastusin yung ganito, kailan kami pupunta sa ganito na kailangan namin ng pera, kailan yung check-up ni Mishi, kailan kami magpapadental appointment. So, may mga nakalagay ng ganun para in a year, na-foresee ko na kung saan mapupunta yung pera namin. So, parang, kung sa company, parang budget din siya, parang strategic plan din siya. At for us, ganun yung nag-work sa amin. But today, I'm just gonna share kung magkano yung for the month of May. So, for the categories, ay meron po kaming home and transportation, merong insurance, merong food and groceries, merong household items. So, yung groceries namin ay food lang talaga siya. So, merong household items na different budget. And then, may personal care din. So, hindi siya kasali na naman sa groceries namin. And then, my self-development, my childcare, my medical and dental, my fund, love fund, subscriptions, and checking cushion. And yung sinasabi ko ng pang 13 is the sinking fund na makikita nyo later kung paano siya nakasingit sa each category. So, hindi nyo po makikita dito yung emergency fund namin, savings namin. I think, kailangan naman nang i-private ko yun. So, kailangan nyo lang naman ng cost of living, diba? Para alam nyo kung mag-move kayo dito is, alam nyo kung sasapat ba yung ina-offer sa inyo ng company para sa monthly na makasurvive kayo. Ayan. So, let's start with the home and transportation, which is, of course, yung apartment. Ang rent namin for the 2-bedroom apartment, walang elevator, and I think 1,000 square feet ata ito mahigit. Parang 1,100 or 900 plus square feet. Parang ganun. Nasa ganun siyang range. I'm not really sure.
And so, ang bayad namin sa aming apartment is 1,190. And then, meron din kaming binabayaran na garage kasi dalawa yung sasakyan namin. Though, pwede naman na mag-park lang kami na dalawa yung sasakyan. Pero, hindi kasi namin ginagamit yung sasakyan at the same time. So, kung maganda yung weather, yung mas maliit lang na sasakyan yung ginagamit ni Mac, yung sasakyan ko, and then kung heavy talaga yung snow or windy, kapag umuulan, yung truck niya yung ginagamit niya, especially kung long distance, para safer lang, ganun. And then yung garage din namin ay ginawa din namin na ano ba ito? Storage instead of paying separate storage para sa aming mga camping gears, yung mga gamit na ni Mishi na medyo nalakihan na niya pero gusto pa rin namin i-save for future use. Like for example, yung kanyang pack and play na crib, yung swing, yung mga ganun, yung mga big purchases namin na ayaw namin i-let go. Ayan, kasi magagamit pa rin naman namin in the future. Yan, nandun sila. So, we are paying $95 for that. Hindi po siya free. Unlike nung nasa Iowa kami, free yung garage namin. And then, for electricity, naka-budget yan na $100. Pag winter time, umabot kami ng 120 siguro. Siguro yun na yung pinakamahal. Yung kapag heavy talaga yung snow na nagbo-blizzard talaga, ganun. So, for our water and sewer, kasi hindi pa naman siya kasali dito, ay nakabudget ang $30. And then, for our gasoline, dahil si Mac ay nag-work siya, isang work niya is 85 miles one way, tapos 85 miles pabalik na naman, and 3 times a week siya doon. And, yung isa is, malapit lang naman, yung isang work niya is 12 minutes away lang naman. So, upon tracking all our expenses, umaabot kami ng $350 a month para sa gas. And then, for my monthly payment sa aking sasakyan is $430, which is 428 point something lang ata yun. So, pero naka-budget na 430 para sarado na tayo. And then, makikita nyo dito, meron akong extra payment. So, for now, wala akong gagawing extra payment. Nakaset yung extra payment ko na mangyayari siya sa mga susunod na mga buwan kapag medyo mas maluwag na yung expenses namin. But for now, we are still recovering from a lot of expenses. So, wala muna kami extra payment for my car. So, for Max truck naman, yung Silverado niya is we are paying $710 monthly for that. And then for travel nursing is 100. Ito lang example, bad weather, hindi makakauwi si Mac, ganyan. At least meron kaming cushion na gagamitin niya na pang check-in, ganun, or payment for accommodation. Ayan. So, dito sa Chevy na extra payment, meron pala dito nakalagay. Dapat magkatabi sila sana. Eh, wala po tayo nun for this month of May. And then, yung Philippines na wrong spelling pa. Ayan. Yung Philippines, pinapadala namin doon for our car ngayon. May binabayaran kami doon is going to be $400. Ayan. So, kung makikita nyo guys, itong part na to, itong mga yellow na highlighted na to, these are considered sinking fund. This is the 13th category sa budget namin. So, nilalagay ko lang siya dito para makita nyo na, for home and transpo nila yun. Pero, hindi talaga siya nagagastos every month. So, for our car registration, November pa yung car registration namin. But, every month, I am setting aside a budget para pagdating ng November, may huhugutin kami. So, this is gonna go to sinking fund. Yun po yung purpose ng sinking fund. Yung, alam mong may pagkakagastusan ka. So, pag-iipunan mo siya para kapag dumating na yung time na yun, may huhugutin mo na siya. So, instead of one time, big time na nag-iipon na kami monthly. So, $40 yan. Mura ang car registration dito sa Sioux Falls, guys. So, for my car, dahil maliit lang siya, SUV ay less than 100. And then, I think the truck is just $120. Or, basta parang pinakamahal is 120 na. So, mura dito sa Sioux Falls ang car registration. So, 40 yan yung budget namin. And then, for the car insurance, as well, nasa sinking fund siya because I already paid full for that for 6 months dahil mas makakamura kami kung babayaran ko siya ng 6 months. Dahil masisave ko ay $100 something. Eh, sayang naman yun, di ba? Pang na yun, pang grocery na yun, or pang gas namin yun. So, ang nangyayari, binabayaran ko siya one time, big time.
And then, nag-iipon ako ulit for the next 6 months. You know what I mean? So, instead of paying monthly, ipunin ko siya para may pambayad agad ako. So, for our car insurance, I am paying $250 or I am saving $250 a month. Dahil ang alam ko, ang ano namin dito, mas mura na yung car insurance namin dito sa Sioux Falls, guys, compared nung nasa Iowa kami. Akala ko nga mas mahal kasi, syempre, nandito kami sa city, higher ang chances of aksidente or what. Pero, mas mahal doon sa small town in Iowa. Dito, ang bayad namin is parang 900 plus lang ata. Yung dalawang sasakyan na yun and 2 drivers na din siya. So, I just saved $250 a month. And then, for the car maintenance, kahit hindi naman siya nagagamit din, I still save for that. Like, for the oil change or pag magpapalit ng gulong, at least meron kaming dagdag ba na kukunin kapag may nangyari sa sasakyan. Because there was this one time na may nangyari sa sasakyan namin and we paid 1,000, more than 1,000, 1,500 ata. Dahil may nangyaring hindi may iwasan para sa sasakyan. So, I really do not want to compromise this budget. Sana. If maaari. Kasi, syempre, the car is very important kasi dito, guys. Yung mga cars kasi dito sa Amerika or dito sa area namin, hindi ko na i-generalize sa Amerika. Dito kasi sa area namin, walang public transportation. The only public transportation is Uber and Lyft. And you will not be able to use Uber and Lyft kapag yung 85 miles away na yung biyahe mo, like yung biyahe ni Mac. So, very necessary ang sasakyan dito. It's not to brag or to yung mga sasakyan dito, pampasosyal lang or masabi lang na may sasakyan. No, you really need a car kasi wala kang, paano mag-grocery kung wala kang sasakyan, mga ganyan. Walang tricycle dito, walang jeep, walang tren, ganun. So, yun. For car maintenance, I save $100 para, yun. Kasi nga, laging nagagamit yung mga sasakyan namin for long distance na work ni Mac. For the furniture or appliance, I will be saying na siguro mag-save kami ng kahit 30 man lang. Actually, ito, i-start ko pa lang siya ngayon. Kasi guys, noong March, nasira yung TV namin. Unexpected. Wala yan sa budget. Ang sakit sa puso, nawala sa budget. Tapos mag-spend kami ng less than $400 para lang magkaroon kami ng TV. Nasira yung TV namin na malaki dito sa Salas. And syempre, yun na nga lang yung libangan naman namin ni Mishi pag nandito kami sa bahay. So, napabili si Daddy nang wala sa oras. So, ngayon, sabi ko, kailangan talaga may furniture or may appliance, sinking fund kami para just in case na may masira na gamit, meron kaming huhugutin na pangpalit. Kung kailangan naman talagang bumili. Like, for example, nasiraan kami ng rice cooker. Ayoko namang magsaing dyan. So, at least meron kami yung budget na huhugutin if ever man na masiraan kami ng ganung gamit. Sa others, wala na akong ilalagay sa others. Tama na yung budget na yan. Dami ko ng sinking fund. Okay, so let's go naman sa insurance. So, we have IUL insurance, ako at si Mac. Aside from that, may mga insurance siya sa work na yung mga disability insurance, accident insurance, cancer insurance. Madami yun, guys. Pwede mong kunin siya sa work and mas mura siya kapag sa work mo siya kukunin. Parang yung life insurance lang, parang $1.20 lang, $1.50, ganun lang yung babayaran mo. Or $1 lang, ganun lang for 100,000 na life insurance, mga ganyan. So, ang meron lang sa amin is yung IUL na meron siyang madami kang dito madami siyang benefit. One of that is yung sa funeral. So, nung before ako manganak noon, binigyan ko na si mama ko ng card just in case na may mangyari sa akin. At least hindi kayo mahirapan sa pagpapalibing sa akin. Ito yung card ko, tawagan nyo lang to. Yung mga ganun. So, yun. Meron kaming binabayaran kay Mac is $162. Mas mahal ang lalaki kahit wala siyang bisyo. And, sa age namin nung in-applyan namin to, I think we were just 31? Just 31 years old when we applied for this. And hindi nila kami ni-require for check-up. Kasi wala naman kaming mga maintenance din na iniinom, ganyan. Hindi rin nag-smoke, umiinom, ganyan. Pero may question doon na nag-skydiving daw ba kami. So, kapag nag-skydiving ka, mas mahal yung babayaran mo. Siyempre, higher yung chance na mamatay ka. Yan. Sa akin naman is only $159. Mas mura sa akin.
Okay, now let's go to food and groceries. So, explain ko lang tong food and groceries exclusively for food siya na groceries. Like, for example, gulay, or basta food lang. Then, meron kaming food delivery and dine out. So, madalang naman kaming magpa-food delivery ngayon, pero halos every week nag-dine out kami. Yan. Pero ngayon, mas pinipili na namin mag-dine out sa mga mura. Pwedeng fast food na lang kasi usually, ano kami, sa mga restaurant talaga, syempre mas mahal, may tip pa yun. Ayan. So, for my groceries, ang budget lang po natin ngayon ay 400. And then, for our food delivery, wala tayong budget for food delivery, sir. Meron lang is for dine out. Kasi for sure, gugustuhin niya na, deserve naman natin to, pinaghirapan naman natin to, mga ganun. Yan. So, $100 lang. And then, dito sa household items, monthly ko siya na binabudgetan. Like, for example, kailangan na namin ng ganito. So, kung makikita nyo, parang nandito na lahat ng kailangan namin for the household. Like, laundry, dishwashing, cleaning products, paper towel, toilet paper, scrub daddy, garbage bags, and kung may others man, mapupunta lang siya dito sa others. Ayan. So, for laundry, wala kaming bibilhin for May. Ang dami pa naming sabon. Dishwashing pads siguro, at saka dishwashing liquid ay meron kaming kakailanganin. So, for dishwashing pads, I'm gonna set aside $15 for that. And then, for paper towel, kailangan namin ng paper towel. I need $12. Toilet paper, madami pa kami toilet paper. Scrub daddy, hindi pa namin kailangan. Garbage bags, hindi pa namin kailangan. So, yun lang yung iba-budget ko for the month of May. And for the personal care, wala akong iba-budget for the body wash. Kasi madami pa kami skincare, wala din akong iba-budget for the skincare kasi yung skincare ko ngayon ay prescribed na siya. So, and madami naman akong binili ng mga ibang products ko sa Philippines na, ay hindi yung mga ang skincare lang na binili ko sa Pilipinas ay sabon tsaka lotion. So, hindi na ako bumibili ngayon ng hindi prescribed kasi nasasayang lang yung pera ko. Gusto ko yung prescribed na lang para mas okay. And ngayon, nag-a-adjust na naman ako sa bago kong medication kaya hindi ko mawari. Lotion, we don't need lotion yet. Oral care, madami pa kaming toothpaste at meron pa kaming mouthwash for May. Eye care, hindi namin kailangan yan. Makeup, di kailangan. Hair color. Kailangan ko ata ng hair color ngayon. So, I'm gonna budget $10 for that. Ako lang nagkukulay ng buhok ko. Kasi ito lang yung problema ko. Dito sa harap, nakikita nyo ba? May mga gray hairs na naman ako. Lumalabas na naman yung mga gray hairs ko. Yun. And then, meron po tayong laser hair removal. Cotton, minabilis na lang yun. Oh guys, nagpapaano ako? Brazilian, tsaka underarm, laser. Cotton products, I don't need that. Napkin, madami pa akong napkin. Nails, wala. Hindi ko kailangan magpa-nails ngayon kasi busy kami. Hindi ko kailangan ng mahaba at magandang kuko ngayon. So, dito naman tayo sa self-development. Self-development ay yung mga short courses. Like, for example, we want to study something for, for self-development or, alam mo yun, mga workout plans or mga diet plans na kailangan. Yung mga ganyan. So, wala po tayong budget for May. Walang mag-workout na bayad. May bayad ngayon. Mag-walking tayo ngayon. So, dito naman tayo sa childcare. Ito po yung budget ni Mishi. So, for milk, naka-budget lagi yan na $280 kasi $70 yung isang can. And nung malakas pa siya magdede na hindi pa siya masyadong kumakain ng food, is talaga siya. At nung hindi pa siya nag-whole milk, ay $70 is just for 3 days. Wala pa siyang 1 week nun. So, medyo napapamahal talaga kami nun. So, ngayon, nagbabudget pa rin ako ng $280 kasi hindi ko pa siya win-win doon. Kasi nga, madami pa kaming mga gatas dyan. So, hindi ko pala kailangan ng $280. Siguro $100 lang ngayon for the month of May. Kasi meron pa pala kaming stock na gatas. And more on whole milk na kasi yung dinidrink niya during the day. Paggabi lang, dahil nga may stock kami, yun, na titimplahan ko pa rin siya ng Nutramigen niya. Good thing, meron pala kaming $100. Ay, meron pa pala kaming milk, so $100 is enough na siguro. Itong diaper niya ay medyo mahal na din, so $120 para dyan. Clothes, wala kaming kailangan na bilhin ngayon na clothes. School savings, may $20 lang. Kasi, pa lang naman, very, very light pa lang naman ngayon na nag-iipon kami. Hindi pa kami yung
puspusan na pag-iipon para sa pag-aaral niya. Pero, kasi madami pa nga kaming, expenses. Water, kailangan niya para sa kanyang milk, $20. Toys, she doesn't need toys anymore. And then, for our medical and dental naman, ay ito talaga yung big chunk of our expenses for the month of May na nakikita ko. Dahil, may dumating akong bill from Sanford Anesthesiology nung naoperahan ako nung November. So, dumating na yung bill. So, may babayaran ako dyan na $30 kasi naka-payment plan siya. Ginawa ko na siya sa payment plan para hindi kami magbayad ng minsanan lahat na isang bagsakan para hindi kami mahirapan. And then, meron pa kaming isang bill ni Mishi before kami umuwi ng Pilipinas. Nagpa-check up siya. So, ngayon dumating na rin yung bill. O, diba? Tingnan mo naman, 497.92 yan, guys. Tapos, magkano pa yung bill ko. Ayan. Tapos, magkano pa yung dental. Imagine niyo na lang kung lahat yan babayaran namin sa isang bagsakan. Masisira talaga yung budget namin. So, for the bill na yun ni Mishi, ay merong 50. And then, for our dental, ito yung medyo mahal. We will need to budget 2,000. O, diba? For the month of May. Kasi, dalawa kami ni Mac. Magpapalinis kami ng ngipin namin and 2,000 yung kailangan naming bayaran. Tapos, yung check-up ni Mishi, ba't ang mahal naman ng dental nyo? Hindi ko alam kung i-share ko pa ba yung na-vlog na yun. Basta nag-vlog kami pero parang TMI ata. Kasi, basta kailangan namin ng 2,000 sa ngipin namin. Iano ko na lang, try ko kung masishare ko pa sa inyo yun, guys, para hindi na lang mahaba tong video na to. Tapos, may check-up si Mishi for the month of May. So, I'm gonna budget 300. Kasi ang alam ko may vaccine pa siya. So, mas madadagdagan yung babayaran namin. At saka, alam nyo ba guys, may dumating kaming bill from St. Luke's ng Iowa. Yung bill pa namin noon ni Mishi. Bill ito ni Mishi. Kasi nga, ang binayaran ko lang dati kay Mishi, $35 lang para lang dun sa service ng pagpapagawa ng birth certificate niya. Akala ko zero na talaga. So, may mga hindi binayaran ang insurance. So, we need to pay that right now. So, naka-payment plan din ito. I think we are paying $68 for this. Ayan. So, yan. Grabe no. Sa ano pa lang kami. Tingnan nga natin. Oh my God. Tingnan mo naman guys sa ano namin. Yung medical and dental namin, 32.50% na siya. So, pangalawang pinakamalaki siya. Grabe. So, imagine yan kung minsan ang bagsakan na isang buwan lang namin babayaran lahat. Kaya mamumulubi kami, mauubos lahat ng ano namin. Dito naman tayo sa fun fund. So, for shopping, wala kaming extra shopping for this month of May. Travel, eto, naka-highlight siya ng yellow. So, ibig sabihin may pinag-iipunan kami, travel. So, on September, we will go to Canada. So, meron naka-reserve na dyan na budget. So, ang kailangan naming ipunin is $750. And then, allowance para sa fun fund. Like, for example, kung lalabas kami, may allowance lang kami na ganito, ganyan. Wala tayong allowance for me. Kasi, actually, you know what? I need to budget this one. Kasi madami pa kala kaming pupuntahan ng May. Kailangan ng 500. Etong tithe, hindi ko to lalagyan. Kasi kung ilalagay ko dito yung tithe namin, makikita nyo na kung magkano yung income namin. Kasi the tithe is 10% of the income. So, hindi ko lalagyan yan. Makita. Kasi nagpaalam ako kay Ma kung okay lang ba na i-share to. Sabi niya, okay lang naman daw na i-share, wag lang yung income. Okay lang daw sabihin na dalawa yung work niya. Kasi nga hindi ako nag-work. Basta hindi yung income. Pero feeling ko alam naman ng family namin yung mga income namin. Minsan lang wow, ang laki, napapaganon sila sa ibang income namin. Pero hindi nila alam ang laki ng gastos namin. So, birthday gift for May. Wala kaming family member na mag-gift. Wala ding Christmas, of course. And then gift. May pinag-iipunan kaming gift. So, for that gift, ay 200 yung iipunin namin for this month. Wala kaming i-donate ngayon na monetary donation. And then for our subscription ay mga phone, mga ganyan. So for Verizon, which is our phone, and dyan din nakakuha si Mac ng phone. And then yung internet namin is also under Verizon. So we are paying $270 a month. 3 line. Tapos yung bayad ng iPhone. Tapos yung
internet namin. So, 270. And then, for Apple, this is the payment for my phone. I pay $60 a month for that. And then, for Netflix, I pay $10 kasi yung Netflix ko is Netflix Philippines. Spotify Premium na family is Spotify ko din yan sa Pilipinas. So, I'm paying $4 a month. Actually, bayad ko na ata yung 1 year nito, sister eh. Dapat hindi na ako nagsisave ng ganito. Kasi, but anyway, it will just go as a sinking fund na lang. Yan. I-highlight ko na nga lang. It will go as a sinking fund. Yan. And then, may bayad din yung iCloud ko, which is, kailangan ko na tong asikasuhin kasi ayoko nang mag-iCloud. I need to save na yung mga photos kasi nawala lang din lahat ng photos ko nung nag-change ako ng phone kasi nga hindi naman kaya ng iCloud subscription ko yung bulk ng photos and videos ko. So, I'd rather not pay monthly for that. So, asikasuhin ko to kasi I still pay $3 every month for that. Canva and Epidemic, we are not gonna pay for that right now. Sam's Club, hindi ako magre-renew ng membership ko ngayon. April pa dapat yung renewal pero hindi ako magre-renew kasi hindi naman namin nagagamit. Meron pa kaming Costco. Costco will be on June naman ang kanyang renewal but we will see kung magre-renew kami. Depende pa kasi may mangyayaring malaking bagay sa aming buhay ngayong June. So, we will see kung magre-renew pa kami ng Costco. Ayan. So, sa checking cushion naman, kung makikita nyo dito sa total, sa aming category, for my checking cushion is $100. Ano yung checking cushion? So, this is $100 ay maiiwan siya sa checking account. May checking account kasi kami na doon nanggagaling yung payment ng sasakyan, payment ng credit card, payment ng insurance, ganun. Para just in case man na magkulang yung mapadala ni Mac doon sa account na yun. At least may mga naiipon na tigwa $100. Hindi kami magbabayad ng overdraft fee. Kasi kunyari yung insurance namin, naningil na sila, kukunin na nila doon. Wala palang laman yung yung bills account na yon. So, ang mangyayari, magbabayad kami ng overdraft fee. So, ang overdraft fee is $30, sometimes $20, ganun. So, yun, para wala kaming babayaran na overdraft fee. So, naglalagay ako ng checking cushion ko doon na tig $100 a month. So, i-total lang natin lahat ito. So, this is our monthly. And then, ang kanyang total is, wow, 9,438 ang kailangan namin every month. Ay, hindi naman to every month kasi yung dental namin, di ba, 2,000 siya. So, kailangan lang namin, kung tatanggalin natin tong 2,000, kung kagaya namin kayo, tanggalin natin tong 2,000, tong medical and dental, burahin natin siya. 6,990. Oh, yun lang. Pero yung sa amin, ang total namin is 9,438. So, tingnan nyo na kung magkano, tingnan nyo na kung parang magkaparehas ba tayo ng babayaran sa mga apartment, ganyan. Madami yung mga apartment dito, guys, ganito yung usual na bayad. Actually, mura pa itong sa amin kasi wala siyang elevator. Ayan. Kung may elevator siya, mas mahal ng $100. Ayan. So, kung pupunta kayo dito ng Sioux Falls, at least meron na kami yung parameter. Kung magkano ba yung kailangan na income ninyo para tanggapin nyo yung offer. Kasi, I think madaming Filipinos yung pumunta dito sa Sioux Falls na nag-work sa Sanford. So, yun. I hope makakatulong to sa inyo sa pag-move ninyo. Just let me know if you're moving to Sioux Falls kung may mga maitutulong po kami sa inyo. Ayan. Libre naman pong magtanong. Hindi naman po kami naniningil. I hope this will help you sa pag-figure out ng budget nyo I hope this video will help you sa pag-figure out ng budget here in Sioux Falls, South Dakota, USA. Ayan. If you want to have more videos like this, just comment down below and I'll try my best to do it. And if you have any other requests ng mga videos, comment nyo lang din sa baba. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kang ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on the next one. Bye! You are everything